Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, sila ay may matanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa sakit sa araw-araw. At sana ay magpursige po kayong manalangin, magdebosyon sa araw-araw. At higit sa lahat po ay huwag niyong kalimutan pong tumulong sa mga hiniga po sa hirap ng buhay. Tulungan niyo po sila para palagi po kayong gabayan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa araw-araw. At sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. At higit sa lahat po ay palagi po kayong magpakumbaba sa inyong sarili. Sa mga gusto pong matuto pong manggamot, marami po i-share po sa inyo na ipagkalob po sa inyo mga orasyon. Sa mga naniniwala, ay maraming salamat po sa inyo lahat sa nagtitiwala po sa Iwagan ng Pangasinan. Yan po. Napaka-importante po itong aking i-share po sa inyo. Yan po. Yan po. Orasyon para hindi apihin o awayin. Kung halimbawa po, bago po kayo malis ng bahay po, usarin nyo na po ito. Napaka-importante po ito na pang araw-araw po para hindi po kayo api-apihin ng mga ibang tao sa mga mahilig pong maghusga po. O yung mga taong mga inaapi-api, ito na po yung pagkakataon nyo po, i-share ko po sa inyo. I-screenshot nyo po para may magamit po kayo. Napaka-importante po ito. Usalin sa isip lamang po at ipo sa dibdib. Pa-cross 3 beses po. Narito pong dasal po. Santong Amang Kataas-taasan, Santong Diyos, Santong Puon, Santong Hari ng Panginoon at Panginoon, pinupuri kita. Re-Ilison, Jesus Niño, Jesus, Isi, Homo, Emmanuel, Salvador del Mundo, ako'y iligtas sa kaaway, iligtas ako ng Diyos Anak, sa masamang tukso, sa kluluhan, ako Diyos Ama, lukuban ng kamalmahalang Diyos, Espiritu Santo. Amen. Sambis naman po usalin po sa isipan at ipo sa inyong dibdib ng pa-cross po ng 3 beses po. Screenshot nyo po, ma'am sir, napaka-importante po ito. Maraming salamat po.